Hello mga katrupa ni Adams TV, nandito naman tayo sa isang vlog. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano natin palitan yung tent ni Suzuki Ertiga. Ang papalitan ko ngayon ay yung front lang. So papalitan ko siya ng bicol kasi yung dating tent masyadong madilim yung loob, at saka pag sa gabi talagang hindi siya maliwanag. Eh ngayon marami nag-a-advise sa akin na palitan mo ng bicol. Yan, magandang quality yan pagdating sa tent.
ipapakita ko na rin sa inyo kung paano papalitan itong Tint Ertiga from Tint ibang brand, no? So yung brand nito ngayon is B-Cool. Maliwanag siya guys, talagang sulit na sulit gawa at quality. Okay, so hanggang sa mga susunod, don't forget to subscribe and make comments below. KAILANGAN TV signing off.